So, late autumn, pero may kailangan pa akong kunin sa aking garden. Kasi may mga natitira pa. At ngayon, dahil day off ko, kukunin ko na sila yung mga natitira ko pong pwedeng kunin. Otherwise, masasayang lang sila kasi talagang halata na sa kanila. Sa mga dahon, kumakapit na talaga ang lamig. Siyempre, ito talaga, kaya late ko na rin akong kumuha ng harvest. Dahil pinalaki ko siya pa para mapakinabangan ko. First time kong nakapagpabunga ng kalabasa. Talaga, habang pwede pa siyang lumaki, pinabayaan ko siyang lumaki. Ayan, nag-iisa, first time, kalabasa. Tama-tama, kasi gusto ko magluto today. Yes. Nakapagpatubo ng kalabasa. Sayang, akala ko yung tinanin ko rin ng melon kasi nagkabunga siya. Ang 6 na piraso, pero hindi siya lumaki. Kagaya ng na pwede na siyang kainin. Sayang. Anyway, kukunin ko yung mga pwede pinakunin ngayon para makapinabangan pa. Hindi na sila mapapakinabangan pa kasi pag nagliban-liban ko pa. Yan, kailangan ko ng onion. Siyempre magluluto ako. Kaya ayan, meron ka. Hindi ko na ipakita nung kinuha ko yung garlic. Yan, magsitinola ako. Kahit naman kung anong klaseng recipe, hindi naman siya talagang recipe na matino. Basta kailangan ko lang kainin yung mga tanong ko para huwag sila magtampo. Pero ayan, nakikita niyo. Ganyan pag yung late autumn na, ganyan ang mga dahon. May mga insekto na, ganyan. May mga bulabulaklak pa din. Ayan. Kaya tingnan nyo naman, siyempre ang mga dahon, naglag na. Ayan, may mga natitir pa akong ubas. Ang kailangan kunin ko na din kasi sayang din naman. Para magtampo, pag sinabayaan ko. Tsaka kasi marami-rami pa din eh. Kaya nangihinayang ako. Ayan, pitas-pitas lang muna ako. Ayan, oh, nakunatan pa, makunat. Pero, ayan, nakuha ko na. Kailangan lagi ina-appreciate ang mga tanim para wag silang magtampo. Para next year, ayan ulit sila. Kaya kailangan bigyan sila ng importansya. Ayan. Nag-uumpisa nang maging malungkot ang garden. Dahon, nagkakakulay na, ganyan. O, ayan na. Nakuha na ako ng tatlong klase. Ayan, may tira pa akong sili. Ayan. Ayan. Ayan, tira, mint. Yan naman, mint. Ang dami. Kinakain ko rin kasi siya pag kumakain ako ng prito. Ayan. Yung iba nilalagay siya sa juice o sa water. Pero ako kinakain ko siya. May mga tama na nga ang dahon eh. Kasi nga, late na, late autumn na. Pero mabango pa rin. Ayan, malapit na mag-winter. Ay, may natira pa. Binalikan ko. Kasi kailangan talagang kunin ko sila. Ayaw ko magtampo sila. Kaya kailangan kunin ko sila. Kailangan ko din ng gulay. Ang iba pang gulay. Pero kain mo na. Sinacheck ko lang kung ano pa mga pwede kong makuha at mapakinabangan. Yan naman, coriander yan. Yan naman, ang nakalagay doon sa kanyang package, sa kanyang pakete, fireworks. Kasi nga, may dilaw, may red, yan, may white, pero mangold siya. Ginagamit ko siya, yung parang pwede mo siyang igisa, pwede mo lagay sa nilaga. Ito naman, kale yan.
prone pala sila sa disease na ganyan o sa mga pest. O ayan, kasi gusto ko rin gumawa ng ano, ng mansanas na parang marmalade. Ayan, kaya kukuha din ako niyan. O nasa loob na ako ng greenhouse. Ayan, kumukuha ako ng dahon. Kasi gusto ko rin maglaga ng buto-buto ng baka. Yun ang hilig ko. Nilagang baka. Parang ginagamit ko siya na pechay, ganyan. Pero siyempre, mas may lasa ang pechay. Ito mas matabang kesa sa pechay. Pwede din siyang gataan. Mga panglutong bahay lang ako. At saka minsan, sarili ko lang siya. Sarili ko lang na recipe. Basta kasi kailangan kong gamitin ang aking tanim o kailangan ko siyang kainin. Pag may gustong humingi, syempre pinamimigay ko. O namimigay ako. Itong nga sa loob ng greenhouse, hindi siya masyadong sinalakay ng mga insect. Ganun pa rin, makikita mga effect ng sobrang lamig na rin sa dahon niya. Kaya mas dinadalasan ko ang paggamit sa kanya ngayon. Kasi habang pwede pa siyang pakinabangan. Kasi pa winter na talaga eh. Yan, dyan din sa ano, sa loob ng greenhouse niyan, andyan pa, meron pa rin akong parsley. O ang tawag dito sa amin, persili. Karaniwan ako lang kumakain ng luto ko. Kaya kahit chamba-chamba lang, basta kailangan maluto ko sila. Ayan, parsley na sa dulo. Ayan, tumutubo na yung maliliit na kamatis agad. Ayan. Ayan, talbos kamote yan. Pero hindi na, hanggang ganyan na lang siya. Kasi malamig na, hindi na niya kakayanin. Ayan, parsley. Ayan yung kale. Nakukuwawa naman yung kale. Inuubos siya talaga. Lahat yung kale, yung cabbage, nagiging ganyan siya. Pero marami may gusto niyan. Yan o, siya ang aking pechay. Although meron talaga ako ng pechay ng Pinas. Pero siya ganyan. Tutuwa ako sa kanya kasi may iba't ibang kulay. Yan, yung flower. Matatag. Andiyan pa rin. Yan, mayroon pa rin rucola. O yan yung sili. Dahil magtitinola ako, kukunin ko itong mga ano, itong mga dahon. Yan, dahon ng sili. Kailangan ko ng dahon. Pero mayroon pa rin siyang maliliit na sili. Pero mga ganyan lang talaga kalaki yung sili niya. May sili pa siya na bunga. Ayun. Meron ding hinog kukunin ko para yung buto niya. Itanim ko. Summer. Yan, hangin. Kama yung raspberries, marami pa rin siyang bunga. Kaya kukuha rin ako. Yan, pero yan, kakainin ko na lang yan ng diretso. O kakainin ko nang hindi na iniluluto. O ginagawang kung ano man, kung pie o ano. Mas masarap yung fresh. O, ang aking blackberry. Ayan, ganyan na lang siya. Natuyo na yung iba. Ay, mga wildflower nga naman. Yan, and soul hat.
Sila nilang mga natitira, mga ilan-ilan na ano. Ayan, nakaipon-ipon na ako. Kakainin ko siya ngayong araw na to, lutuin ko siya. Ayan, minsan may mga ilan-ilang pambunga ng strawberry. Siya yung klase ng strawberry na hanggang late, ano, late summer, naging late autumn na. Yan, kukuha ako ng dahon ng sili. Diba? Pampasarap ng tinola yan. Dahon ng sili. Kinakalbo ko na talaga. Kasi wala na. Hindi na rin yan magtutuloy-tuloy eh. Magmamatay na lang siya. So kinakalbo ko na siya. Yan, para na akong namalengke. Yan, feel na feel ko ang buhay bukid. Buhay bukid talaga. Next na episode naman, yung aking pagluluto. So, ayan. Yan ang huli kong harvest. Yung iba, babalik-balikan ko na lang. Pero ito na yon. Yeah! Ay, nako. Lamig na, lamig na. Oo. Sabi nga ni Aslan, malamig na. Tigilan mo na yan. Lang? Yeah, yeah, yeah. Stop ano.